No! Nahinintay nyo to! At ito na... No! Nahinintay nyo to! Nahinintay nyo to! Dasal ginawa kahapon kanina bago ang laban na to. Lahat ng dasal ko, iisa lang, yung mag-champion lang kami. Tsaka maging maganda yung takbo ng team namin. Yun, tsaka wala sana ma-injury sa amin. Yun lang yung Susunod ka conference kami ulit. At yan na nga po, ibinabalik ko sa inyo dyan. Again, congratulations sa ating Governor's Cup kung pa nakakontribute sa laban na to dahil napakahigpit talaga. Well, una-una, nagpipray kami kay God na sana makuha namin to. Thank you Lord na nakuha namin to. mag-champion! Hindi ko alam, I love you. Sa manager ko, kay Tito Ed, thank you. Pinapasalamatan ako pala yung manager si Tito Ed, sila Ma'am Rod, sa family ko dyan sa Buanga, sa TV.